Nandito po tayo ngayon sa kahabaan po ng Karapatan Street. At doon po sa pinakadulo, ayun po yung New Antipolo Street. At may ginagawa po silang pagbubuhos po ng semento sa ginagawa pong pierhead, mga kabayan. Ito lang po, mga kabayan, yung ginagawa nilang NLEX, SLEX connector. Ayan po, mga kabayan, nandito po tayo ngayon sa kahabaan po ng Antipolo Street. At doon po sa corner po ng Karapatan Street ay may ginagawa pong pagbubuhos po ng semento sa ginagawa po nilang pierhead, mga kabayan. May laman pang semento? Ha? Dami laman kasi hindi pa nakulangan. Saan banda? Diyan, sabi. Axle boss, naputulan siya. Oo, yung ano, pangkapit sa Oo. para mag-ano. Nakatawidan ng release. Dito na, dito na. Diyan sa may wala. Sabi ng guardia na yan. So, ayan po, mga kabayan, may nangyari pong... Okay, salamat ha. May nangyari pong aksidente po dun sa cement mixer truck. Naputol daw po yung axle. Bawal po tayong lumapit, mga kabayan, sa pagbubuhos po ng semento sa ginagawa po nilang pierhead, mga kabayan. At yan po, mga kabayan, ay sa pagsunod na rin po sa protocol na ipinapatupad po ng construction po nila. At syempre, para naman po sa kaligtasan po ng mga tao po dito sa paligid po ng ginagawang pierhead, mga kabayan. Kaya dito lang po muna tayo sa medyo may kalayuan nga lang, mga kabayan. Kaya ang ginawa ko po ay nag-zoom na lang. At saka, mga kabayan, ay ang ginawa ko na rin po, mga kabayan, ay pagpalipad na lang po ng drone. Okay, so abangan nyo, mga kabayan, ha, yung drone shot po natin. Okay, in 3, 2, 1